Yan po, sa mga nagtatanong about sa CPU. Ang CPU po, ang size po niyan is 13 by 17 inches at ang height po ay 17 inches. Meron po siyang 1 large door at 1 small door po. At ang spacing po niyan ay ½ inch po. Dito po sa CPU natin, recommended po natin, pwede po dyan yung mga guinea pigs, baby rabbits, pwede rin po dyan, pwede rin na birds or sisiw. Meron na rin po yung kasamang poop tray. Yung nakikita nyo po sa loob ay sinample ko lang po na pwede nyo siyang lagyan kung lovebirds ang inyong alaga. Pwede nyo siyang lagyan ng nest box na 5x5. Ganyan po yung magiging itsura niya. Pwede nyo siyang isabit dito sa may bandang taas. So, ganun po yung ating CPU. Ito naman po yung single cage kung tawagin. Ang size po ay 17 by 18. Height is 17. Spacing din po nito ay ganyan lang kaliit, is ½ inch. Galvanized. Non-collapsible din po siya. May kasama na siyang poop tray. At meron po siyang isang large door. Gaya po niyan. Yan ang opening. At may single na small door. Recommended din dito yung mga rabbits, small rabbits po na kung breeder, isa lang po. Pero kung paaanakin nyo, mas maganda dun sa double cage. Pwede rin po dyan guinea pigs, birds, sisiw, puppy, kasya din po dyan. At kitten po, pwede rin dyan. Ito naman po yung product demo para sa double cage. Ang size po niyan ay 17 by 30 inches. Height po is 17. Sa mga nagtatanong kung meron na siyang kasamang poop tray, meron na po. At saka yung divider po niyan ay detachable. So easily, tatanggalin nyo lang po at ikakabit lang na ganyan. Isushoot nyo sa railing kapag gusto nyong hatiin yung inyong cage. At meron siyang 1 large na single door at meron siyang 2 small na doors. Tapos po, galvanized na po siya. Pwede nyo siyang lagyan ng mga ganun pong nest box, 5x9 or 5x5. Depende kung ano po yung alaga ninyo. Recommended din tong cage na to for birds, sisiw, rabbits, cats, dogs. Basta mga dogs po natin ay small breed lang po. Kasya po sila dyan. Mas maganda po ito kung may mga kits po yung rabbit natin. Pwede po yan. Mas malaki po yung gagalawan nila. Thank you.